seryoso po siya nagbabasa ng safety safety briefing card. Galit pa siya oh. Galit pa eh. Come on. Mga galak, ito na po ang mga magnanay na pupunta ng Bacolod. In this episode, meron tayong kasamang batang gala. Ayun o, siya first time niyang mag-airplane. Online check-in na pala ngayon lahat. So first time lang po namin dito sa domestic ng Terminal 3. Ito pala yung mga stalls na dito. National Bookstore. May manga. Wide eh. First time ni Luke sa airport. Sobrang tuwan-tuwa po kayo. Sobrang makhang-makha siya. Look, this is a walk-a-lator. What's up mga gala? This is our first trip sa 2024. So, special tong trip na to kasi birthday ni Abby. First time ni Luke mag-airport, mag-airplane. And first time namin mag-DIY. We're going to Bacolod, the City of Smiles. Look, smile! City of Smiles. Smile! How are you, Luke? Are you excited? Are you excited? To ride an airplane? Yes. Okay. Mr. Jonel Anakpa, Mr. John Mark Vendot, para makadalo sila dun sa Mr. Roberto Dacos, lounge. Mr. Mark Free naman pero wala kami dala kasi medyas. Kasi puro kami. Yan. Puro kami chinelas. Ako, si Abby pa sila puro chinelas dala. First airplane. Did you enjoy playing in the playground? Look, what's that you're eating? Gummy bears? I can't do it. You can do it. Come on, go. Go to Tatay. Tatay's there, oh. Yan po, hirap na hirap pa po kaming pakunin yan sa playground. Anong pakiramdam first time traveling na may kasamang bata? Hindi, pagod na agad. Di pa rin gusto na. Wala na kaming energy pareho. Si Lok marami pa. Marami pang baterya. How about it? Look, it's a bus in the airplane. So, say hi. Look, you're inside the airplane. Are you happy? Huh? Are you happy? Excited? The aircraft is being refueled.
as a safety precaution. Look. Picture. Look here, look here. Look. Look here, yeah. Smile. Good job. Seryoso po siya nagbabasa ng safety briefing card. Galit pa siya, oh. Galit na eh. Look, galit ka ba? What did you read? How to properly put on the oxygen mask. And the seatbelt. You did it. Ganito para malaman kung nagpapanggap lang na tutulog ng isang tao o hindi. Ataas ba ito? Pag umiiwan, gising niya. Matagalan. Ganun yun, ha? Life hack yun. Touchdown, Bacolod! City of Smiles. Bacolod! First time natin na walang itinerary, so spontaneous. Continue waiting area habang nag-book kami ng Grab. Okay, so Ito po ang aming mga brunch. Habang naisipan namin paano kami pupunta sa ruins. Ruins! That's the ruins! Look! First stop, nandito kami sa ruins. Oh, yan. Sige. Ayan. 150 adult. Tumabol na 400 per. Pero kaya tayo eh. Ayun na. Wow. Look, this is the ruin. Go, go, go. Call it the ruin. Take ruin. Ruin. Pasok tayo. Kaya namin una itong ginawa itinerary kasi along the way. Ang hotel kasi namin is Seda. So, ang plano namin mag-ruins then mag-art. Ano yun? Art museum or art design. So, ano man yun. Meron pa silang Tour. meron tour na na kayo. Look. Look, go to with nanay. 1, 2. oh, where did Daddy going? Dito, inside the ruins. Pero talisay pa yata to.
Walang second floor look eh. Mga ano lang, columns sa ano. Original window between kitchen and dining area. Common daw sa Spanish homes to facilitate passing of food. Di ba parang ganyan tayo sa, ano, sa bahay eh. Taj Mahal daw of Negros, wala tong ruins. Here nila, Ishi. Anong dressing room? Classic. Classic. Tatay! Sayang Okay gluta. Tayong gluta. Nandito sa vlog, meron daw wide, may yung naka-zoom in, saka may regular. Ganon. Tara na, let's go. Tayong gluta. Making certain that A-grade mixture of concrete is poured. Good. Look, go. Say hi. Say hi. Gami, go. Run down. Yes. Run to tatay. Picturean ko kayo. Like a mountain. Yeah, you climbed it. That's not a mountain, that's a hill. Because it's smaller than a mountain. Basta kami ruins, punta na kami sa art district naman. Hoy, look, dito ka. Ito na po, next destination namin, ang Art District. Umibilyaran, no? Kakaiba. Ayan. Sa ano, Mexico, yung ano nila. Look. Do you like the colors? Oh, it's an eyeball. Look. You wanna go swim? Amin lang mga murals po. Yung nagkakaiba dito, mga graffiti ba yun? Ayun no, kahit itong parking oh, meron silang parang ano. Parang ano siya, commercial area siya na maraming mga graffiti. Hindi natin maintindihan yung mga words nila. O ito, babae ng kabayo.
rin. May pusa, may tao na nakakabit, parang centaur. Pero hindi siya kalahati. May naka-bike. Ayun po, ang dami pala dito. Ayun o, tingnan mo yun o, nakaka-scary. Pasok ka doon? Wanna take picture with the eyeballs? The eyeballs. Ang weird ng art nila oh. Galing no? Ito mga metal. May floor ano rin art. Hanggang dito na lang yata eh. It's a cat dog. Ano, na may astronaut pala na doon na nakahang. Hindi ko napapansin yung mga ibang art. Tapos meron doon kakaiba doon. Na may mga metal scraps na art. Galing. Kahit nga ito sa sakyan, hindi ko napapansin yung mga iba hanggat di ka lumalapit. Yung sakyan. Yung art niya yung pagka-luma niya. Hindi na uubos Gray room. Orange project. Mickey Mouse na gas mask. Siguro nung COVID. No? Kasama yung art dyan na pagtuklap kasama yung pagtuklap sa art eh. Ito, may walang ulo. Galing. Dental clinic pero ganito yung mga external may guard na maraming mata. And then this is open. Look, another ball. It has a face. With a face. Tapos kami sa art district. More on area siya na puro mga graffitis and mga wall paints, no? Pero mga for rental districts.